Tuloy na ang pamumutol sa 259 na puno sa Angeles City matapos ipawalang bisa ng Regional Trial Court Branch 59 ang Temporary Environmental Protection Order. Ang planong pamumutol ng puno sa kahabaan ng Friendship Highway ay para bigyan daan ng road widening project ng DPWH papasok sa Clark Freeport. Deny din ang motion na inihain ng environmental group na Save the Trees Coalition para sa injunction ng Special Civil Action. Sa isinantabing Social Civil Action Injunction na inihain ng Save the Trees Coalition, ay sinasabi ng korte na nabigo ang complainants na mapatunayan na magiging epekto ng pamumutol ng puno sa kalikasan at sa publiko. Hindi na rin umano saklaw ng Social Civil Action ang implementasyon ng batas at regulasyon sa usapin ng road widening. Sa 88-page decision ng RTC napatunayan ng korte na valid ang Environmental Clearance Certificate at 2 cutting permits para sa road widening project ng DPWH. Taong 2012 nang pigilan ng Save the Trees Coalition ang pagputol sa 486 na puno sa Barangay Santo Domingo, Angeles City hanggang sa Barangay Mabiga sa Mabalacat City. Kaya naman hindi pa rin umano susuko ang grupo at iaapelang muli ang naging hatol ng korte. Samantala dahil sa kakulangan ng pondo upang ipagpatuloy ang apela sa korte, napilitang magtinda ng face mask ang grupo. Sa halagang 250 pesos bawat Save the Trees mask ay mapupunta para sa panggugol ng environmentalist group para sa mga susunod na hakbang para isalba ang mga nalalabing puno sa Friendship Highway. Rainiel Pawid, CLTV News.